welcome back to my channel. Ayan guys, mag-date ako ng sarili ko. Inom, cheers! Pagkatapos ng work ko, ayan, mag-celebrate akong mag-isa. Ayan, mag-enjoy ako. Okay lang din naman. Ayan guys, stay with me. Guys, mayroon akong motto. Ayan o. Yan. Ride hard, rest when you die. Ang tagal naman pagkain ko guys, lasing na ako. Sobrang busy ngayon guys, sobrang pagod ko din. Ayan, ito lang relaxing pero ito lang sobrang pagod ko. Friday night, normally. Friday. Ayan, edit ko sarili ko. Maganda naman minsan pagtuunan natin ng sarili natin ng pansit kasi doon ko na-feel na kung paano ako magmahal sa sarili ko, yung feel ko na basta lang kasi meron kasi akong pagsasalita na mahalin mo ang sarili mo bago mo mahalin ng ibang tao kasi di mo pwedeng mahalin ng kapwa mo tao pag hindi mo naman mahal ang sarili mo. Ayan, nandyan na ang food. Kain na tayo guys. Mukbang. Stay with me. Magmukbang tayo ng dinner. Di bali ng para akong timang guys. Basta masaya ko. Ayan, M7 Wagyu steak. Ito naman yung sauce niya. Ayan, tomato, mushroom. Kain.